Nitong ika-23 ng Hunyo, kinilala ng Department of Agriculture Region 1 ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan bilang Regional Outstanding Kadiwa ng Pangulo LGU Implementer. Ito'y sa isinagawang 50th Gawad Saka Regional Awarding Ceremony. Personal na tumanggap ng gantimpala sina Provincial Legal Officer Attorney Baby Ruth Torre at Office of the Provincial Agriculturist Head Dolly Moya bilang kinatawan ng lalawigan. Sinimulan ng pamahalang panlalawigan ang inisyatibong ito noong September 2022 sa pamamagitan ng Kadiwa on Wheels ng Kapitolyo at formal itong pinangalan ng Kadiwa ng Kapitolyo noong January ng nakaraang taon. Sa 2 taon na programang ito, nakapaglunsad ang lalawigan ng mahigit 70 kadiwa-related activities katuwang ang mga lokal na pamahalaan at mga partner agencies. Dahil dito, umabot sa 20 milyong piso ang kabuang kita ng mga lumahok na exhibitors. Nakatulong din ang programa sa mahigit 2,500 na exhibitors at MSMEs na nakapagbenta ng direkta sa mga mamimili. Kinilala ng Kagawaran ng Agrikultura ang Office of the Provincial Agriculturist ng pamahalang panlalawigan bilang Regional Outstanding Kadiwa ng Pangulo LGU Implementer. Ito ay patunay ang galing ng Pangasinan pagtulong sa MSMEs, magsasaka at mangingisda. Humigit kumulang sa 2,582 MSME exhibitors ang nabigyan ng pagkakataon na ma-showcase ang kanilang mga produkto at mabigyan din ng pagkakataon kumita na kung susumahin ay nagiging kumulang 21 million ang na-generate po natin para sa kanila. Tuloy-tuloy ang galing ng servisyo at suporta sa mga MSMEs, magsasaka at mangingisda. Taunang lumalawak ang pamahalang panlalawigan ng Pangasinan sa Manila Fair at International Food Exhibition of IFEX upang mabigyan ng pagkakataon ang mga MSMEs na makilala sa national at international markets. Sa pamamagitan ng patuloy na suporta ng lokal na pamahalaan at kooperasyon ng mga magsasaka at mamimili, pinatunayan ng Pangasinan na posibleng mapatatag ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng direktang ugnayan ng produkto at komunidad. Valerie Dismaya, RNG News.